natin ang Diyos. Kasama natin ang Diyos. Di ako malulungkot, di ako matatakot. Kasama natin ang Diyos. Good afternoon, Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang na nagantabay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Ngunyan daw ning Miyerkules, petsa 23 kang bulan ning Abril 2025. Kumusta po kamo mga tugang? Sana po kamo nakapangudto na at nagpapahingalo at taman-tama po habang kamo nagpapahingalo mag-urulay-ulay man tabi kita. Ano? Pwede kamo mag-text sa kuya sa 0925-811-3851 o sa 0966-533-8475 o magduman tabi kamo sa Facebook, ano? At duman sa Facebook hanapon tabi nindo ang DCGB News Online. Like man tabi to and then paki-share. At sa mga amigo man nindo matauan ning notisya. Yan, parang magkairibahan kita. Magayong baga nagkakairibahan kita. Kasi saro sa pinakamagayunon na talagang prinsipyo kan sa tuwing mahal na Santo Papang Numao, si Pope Francis, ay inclusion. Maganda po, inclusion. Mag-iribahan. Sinodal, bakong kinudal. Kundi mag-iribahan kita. Maganda po mga tugang. Bako kita magparairiwal, kundi mag-iribahan kita. Magsama-sama, inclusion, not exclusion, hindi initsupwera. Kaya magayon ng mga tugang na ngunya na hapon sa tuyang ipadagos ang special coverage ta ngunyan, siyempre ididevote niho sa tuyang mahal na Santo Papa, inihong programa tang Maray na Hapon, pag-urulayan ta ang mga naginibo kan sa tuyang mahal na Santo Papa. Kaya pwede ka po tabi mag-text sa kuya. O pwede man ka mo mag-upload sa kuya para sa ganon, sa tuyang pag-urulayan, ano po ang hapot ni Father Butch ini? Ano po ang masasabi nindo manunungod kay Pope Francis? Dagdigdibagan sa Pilipinas 10 years ago, 2015, miski nga ni bumabagyo kayo sa Tacloban, nagduman pa ito dahil siya natakot. Yan talagang makusugon ang kayang pagtubod. Yan. Makusog talagang pagtubod. Kaya timing talaga mga tugang. He could have died last Lenten season. He could have died last Holy Week. But alam mo, providence, totoo naman ito providence. Ang sabi niya is hindi siya makikiagaw sa kamatayan ni Kristo. Kasi alanganin yun abalang-abala yung mga tao sa paghanda ng Semana Santa pagkatapos mamamatay siya. Alam mo, God knows. Alam ng Diyos. At sabi ko nga ni kasuhapon mga tugang, alam na rin siguro niyang magagadan siya. Ayan. Kasi may mga taong arugan nasabi ko sa istorya sa Endo mga tugang na ang sakuyang mother, si Mama Sting, bago siya nagadan, aram niya na magagadan siya. Dahil nga lang niya aram ko anong oras, pero aram niya magagadan siya. Madali na siya magadan. Kaya nga sinabihan tugang ko, si Bigit, Bigit, sa aga, kadakol na madirig din tao, dahil mo sinda pagutumon, pagkakanon nindo sinda, yung pala, siyempre lalamaya na siya. Arog talagang kaan. So anyway, si Pope Francis, arog man ka nangyari. Talagang tinapos niya muna ito. At the same time, magayunon mga tugang ang nangyari sa iya. Tinapos niya sa Holy Week. At the same time, because our prayers, gumaling siya ng kaunti. Pagkatapos nakabalik sa Roma, nakabalik sa Vatican. Pagkatapos nag-observe pa siya ng Holy Week. Pagkatapos
mga tugang, nagbigay pa siya ng Easter blessing, pagkatapos nag-ikot naman sa square, nag-bless pa ng mga tao, at itong last homily nga niya, magayunan sa tiyan, babasahon ko itong last homily niya, magayunan talaga. Ang pagirumdum sa tuya, that we have to recognize the risen Lord in each everyone, sa bawat isa. And wala na ang Diyos, wala na si Jesus sa salulubngan. He is not anymore in the tomb. Where is the Lord? Yan ang hapot. Nasaan ang Diyos ngayon? Ang Diyos ay nasaan? Nasaan na si Jesus ngayon? Yon ang tanong. Nasaan na kaya si Jesus? Diba? So we have to recognize Christ in each other. Yan. Magayon ng mga tugang iyan. Okay? So, iyan ang pag-urulayan ng mga tugang. Sana mag-text tabi ka mo sa kuya. Parang basahon ko o mag-message tabi ka mo sa kuya, parang basahon ko inihong sa indong mga mensahe manunungod kay Santo Papa. Ang hapot ko, ano po ang sa indong narurunduman manunungod kay Santo Papa, Pope Francis? Alam mo, siya po ang first Jesuit na naging Santo Papa. At gusto ko pong batiin si Franco Nino Kilanan. Tama po kamo kuya. Watching from Ligao. Okay. Yan. Okay. May nag-text sa kuya. May message para sa kuya. Si Franco Nino Kilingan. Okay. From Ligao. Okay. So mag-text. Mag-antabi kamo sa kuya. Mag-message po sa kuya. Sa kuyang babasahon ang sa indong mga mensahe manunod kay Santo Papa. Yan. Yan ang pag-urulayan tangon niyan, ang manunod kay Santo Papa. So, bigyan natin ng parangal ang sa tuwing mahal na Santo Papa dahil sa iyang mga ginibo nang siya po ay nabubuhay padigdi sa daga. Yan. Kan nabubuhay padigdi siya sa daga. Yan mga tugang. Kaya sa tuwi talagang tawaning yan, importansya. Yan. Kasi sabi ko nga mga tugang na ang Santo Papa may iniwan na legacy. Ang abot ka ang legacy? Ang ibig sabihin ng mga tugang talagang nagwalat siya sa tuya na dapat pangarugan. Magayunan mga tugang ito. Pangarugan ta ang sa iyang mga naginibo digdi sa kinabaan. Magayunon. So anyway mga tugang, iniho ang sa tuyang pag-uurulayan. Ang manunungod kay Pope Francis. Yun. Kaya, pero magayunon talaga ang sinabi ni Pope Francis baga, sabi nga niya, "Day ka makalingaw, never forget to smile, even life is hard." Yan. Magayunon. Alam mo, kahit itong mga tugang ta mga hindi katoliko, ito may gusto kong basahin din kasi gusto ko lang parangalan yung ating mga kapatid na hindi katoliko na sinda may sinurat yung Council of Churches. Yung Council of Churches po mga tugang, may sinurat sinda. Okay? Basahon ko. Maganda rin po ang pagsinabing sangguniang pambansa ng mga simbahan sa Pilipinas, ini po ay mga National Council of Churches in the Philippines. Ang miyembro po dyan, yung Apostolic Catholic Church, Convention of the Philippine Baptist Churches, Episcopal Church in the Philippines, Iglesia Evangelica Metodista in las Islas Filipinas, Iglesia Filipina Independiente, Iglesia Unidad Ecumenical, Lutheran Church in the Philippines, Salvation Army, the United Methodist Church, the United Church of Christ in the Philippines, and the new associate members in National Churches of the Philippines. Ini po, Association of Christian Schools, Colleges, and Universities, Consortium of Christian Organizations for Urban Development, ECLOF Philippines, Microfinance, Kaisahang Buhay Pilipinas, Lingap Pagkakabataan, Manila Community Services,
and Philippine Bible Society, Student Christian Movement of the Philippines, Union of Church of Manila. Okay? Ang chairman po dyan sa National, sinasabi National Council of Churches in the Philippines, bagat hindi man sila Katoliko, pero po ay may mensahe po para sa satuyang mahal na Santo Papa. Magayon din basahin mga tugang. Ano? Basahin ko mga tugang sa Ingles. Sabi nila, inibaga, Pope Francis, Pilgrim of Hope. Yun, hindi ba? That is why we labor and strive, because we have put our hope in the living God, who is the Savior of all people, and especially of those who believe. From the letter of St. Paul to Timothy, first letter, chapter 4, verses 10 sa NIV. Okay, ini po ang mensahe ninda. Ano? Manunod kay Santo Papa. Tingnan natin kahit hindi po mga Katoliko, sila po ay talagang nagbigay ng mensahe din. Ano? The National Council of Churches in the Philippines joined our siblings in the Roman Catholic Church and the millions of people around the world in the mourning of the passing of Pope Francis. It is deeply profound that the pontiff who issued Laudato Si, a call and prayer for the protection and renewal of our common home, died on Easter Monday, a day after the celebration of the resurrected Christ and on the eve of the Earth Day. Wow, tingnan mo magayunon. The Pope championed environmental stewardship and climate justice. He stood with those who work tirelessly to protect the earth, recognizing that the care for creation is a moral and spiritual calling, a hope for the earth we desperately need. In our Easter message, the National Council of the Church in the Philippines shared one of Pope Francis' words of encouragement. Through our witness, may hope spread to all those who anxiously seek it. This was defined by radical compassion, and he gave hope, especially for the poor, the marginalized, the displaced, and those yearning for peace rooted in justice. This, in a nutshell, is also the legacy of Pope Francis' life and witness. Throughout his papacy, Pope Francis amplified the voices of migrants and refugees. During his last Easter address, he called for a just peace in Palestine, a ceasefire, the release of hostages, and urgent humanitarian aid for starving communities hoping for a peaceful future in Gaza. Hailing from Buenos Aires in the Global South, Pope Francis bore witness to the devastating effects of capitalism and was a vocal critic of neoliberal globalization. He fearlessly spoke against the exploitation of workers and farmers across the world and called for a global economy to prioritize dignity, a hope to be in solidarity with them. And there's a biblical verse from John 10 verse 10, I came that they may have life and have it abundantly. Yung mga tugang, ang binasa ko po ay ang mensahe ng sangguniang pambansa ng mga simbahan sa Pilipinas na kahit hindi po sila Katoliko, sila po ay nakikiramay sa pagkamatay ng ating mahal na Santo Papa and the National Council of Church in the Philippines. Okay? So napakaganda kasi ang mahal na Santo Papa, si Pope Francis, mga tugang, talagang ano ang sinasabi niya, ginigibo niya. Alog kaning magayunan ang sa iyan talagang buhay. Kung sabi nga ang buhay niya, mahiling mo ang kanyang kapakumbabaan, humility. Yan importante sa panahon ngunyan mga tugang.
kapakumbabaan, hindi kayabangan. Ano? Kasi ang kayabangan ang siya naging dahilan ng kaguluhan. Ano? Ng kahirapan. Yan. Kaya magpakumbaba tayo. Humility. Ano pa? Magayuno ng virtue na iniwan sa tuya. Simplicity. Tingnan mo, simplicity. Ang sa iyang sabi nga mga tugang inipbiski nga ni itong mga ano niya, sabi niya, he chose the simple path when grandeur was expected. Pwede sana, Santo Papa siya, di ba? Anong ginibo niya? Sumasakay siya sa bus. Ano? Tingnan mo, hindi siya special. Ano? Siyempre, tatakot lang yung kasi baka patayin siya. Ano? Pero napakasimpleng tao ang Santo Papa. Ano? Hindi magarbo. He rode the bus, paid his own hotel bill. Tingnan mo. Ano? Live in a guest house instead of the papal palace. At tandaan mo mga tugang, the first act that Pope Francis did was to bow and ask for our prayers. Kung mahiling mga balikan-balikan mo mga tugang sa mga nangyari sa iya, mahiling ta, ano ang ginibo? Ano? Nang nagpahiling siya sa mga tao, yung first appearance niya, he asked for prayers by bowing his head. Kaya from the beginning, he showed, pinakita sa atin that true authority, ang tunay na pamumuno, means that greatness can look like humility. Yan, magayon ng mga tugang humility. Kaya sabi nga ni Pope Francis, what is the use of having a full bank account, dami pong pera, a comfortable home, and unreal virtual relationship if our hearts remain cold, empty, and closed? Kaya talaga makikita na si Pope Francis talaga, binuksan niya ang pintuan ng simbahan sa mga tao. Binuksan ni Pope Francis ang pintuan ng simbahan para sa mga mahihirap at lalong-lalo na sa mga makasalanan. Hindi ba yan ang ginawa ni Kristo? Yan mga tugang. Anyway, sa pagbabalik ko mga tugang, tatao ko sa Indo, magayunin yung nabasa ko kasubago. Ano? Magayunon, he opened the doors. Ano? Ito, even the forbidden doors. How Pope Francis opened paths for church hopeless cases. Because, tingnan mo, ang kanyang mensahe, compassion. Maging mahirakon kita. Yan. Lalo na sa mga taong hopeless. Panong iningon yan? Ano? Marami mga naghihina ng loob. Kaya kaypuhan, natawan sila ng pag-asa. Ano? Ngunyan, mga tugang, may Pilgrim of Hope, hindi ba? Tinatawag kita, kaya magayunon ang paghari ni Santo Papa, digdi sa kinabaan, ang tinaw sa tuya, pinapagirumdum sa tuya, that we are all manlalakbay. Tayo ay mga naglalakbay, we are all pilgrims, and we have to be pilgrims of hope, not of despair, because napakahalaga mga tugang. Kaya mamaya pagbabalik ko, aking babasahin sa mga tugang ang nabasa ko doon sa Catholic Christianity, the forbidden doors, how Pope opened the doors, especially to the hopeless cases. Anyway, babalik si Padre Bus pagkatas ka mga pagginumdum. Ang oras, sabi ko niya, 21 minutos, makalipas ang alauna ng hapon. Pre, makinig ka muna. Tayong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gamat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Gusto niyo ng chance manalo ng 1 million pesos? Cash, motorcycle, o Ginebra jersey? Since nanalo ko muna! Runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, hingigan taan sa gurong. Itapok ka naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag waraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Okay, palagos kita mga tugang sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. Bago ko patugtugon ang isang tribute sa tuyong mahal na Santo Papa na ginawa ng mga Dominicans from the province of India, mga Dominicans po yun. Papadangog ko po sa inyo mga tugang magayon ini. Gusto ko munang batiin si Gerald Aranya. Happy good afternoon po, Father Butch. Happy listening sa aking madam, si baby girl, ikay Erika at student Bibi Love. Ay Aranya and Agravante, busy po sa larong teacher and student. God bless all over the world. Okay? So yung mga tugang, sisepa ang mga, pwede po mga tugang na, maano natin, mahiling ta mga tugang, ang mga sisepa ang nahiling tadigdiho na gustong batiin natin, okay. Ba't hindi ko makita yung yung sa akin, wala dito hindi ko naman makita yung sa Facebook, hindi ko makita. Ang lumalabas ay bakit ganun? Hindi naman lumalabas ito pinahanap ko yung Maray na Hapon, pero ang lumalabas ay hanapit sa DCGB News Online. Sino pa ang mga nandito na okay, ay bakit wala lumalabas yung balita kanina. Anyway, di ko mabasa, di ko mabuksan, So, balik kayo. Anyway, pakinggan muna natin ang magayon na tugtog na alay sa Santo Papa. Ito pong awit nito ay pinang-post ng mga Dominicans from India. A voice Napakaganda rose po. with mercy wide as ocean flows.
In Francis' smile, we saw the grace of Christ alive in time and place. He walked with poor, embraced the weak, with words of peace, so calm, so meek. No golden throne could cage his way. His gospel shone in humble clay. Ah, Papa Francesco, light of love, guided by the dove above. You showed us how to serve and be unbe, a mirror of Christ's charity. Ah, Papa Francesco, gentle flame, the world will never be the same. Though you now rest, your spirit stays with us in countless faithful ways. Whisper soft, a justice loud. He lifted hearts, unchained the proud. He showed the church, not as a wall, but open arms that welcome all. Oh faithful friend, your light lives on, though now your earthly breath is gone. A gift from God, our shepherd true. We walk in love, inspired by you. Ah, Papa Francesco, light of love. Ah, Papa Francesco, light of love. Ah, Papa Francesco, light of love, guided by the dove above. Ah, Papa Francesco, light of love, guided by the dove above. You showed us how to serve and be unbe, a mirror of Christ's charity. Ah, Papa Francesco, now you soar through heaven's wide and open door. We'll carry on what you began, with servant hearts and outstretched hands. Okay. Okay mga tugang, napakinggan natin ang isang awit alay po kay Pope Francis. So magayon ng mga tugang talagang babalik-balikan ang mga memorya, lalong-lalo na kasi si Pope Francis po actually nakadigdi na sa Pilipinas, kaya talagang lalo kita mga Pilipino talagang inihanda tayo. Actually, maraming encounter nakalapit na rin ako sa kanya. Noong panahon, nung pumunta sa UST, at yun, even si Pope John Paul II, nung panahon, nandun ako sa Roma. May picture din kami noong 1988 pa yun eh. But anyway, mga tugang, ipanalangin po natin. So, gusto kong tawaan ini mga tugang na nabasa ko digdi sa Catholic Christianity, how Pope Francis opened paths for the church, especially mga hopeless cases. So alam mo kasi, ang ginibo ni Pope Francis mga tugang ay manunungod sa mercy, pagkahirak, maging mahirakon, mercy and compassion. Yun talaga eh. So ang primero, the context of controversy. Kasi ito nga dahil sa kanyang pagiging maawain, tulad ni Kristo, naging siyang controversial sa mga escriba at pariseo. So yun, kasi nga, ang ginibo ni Kristo, inclusion rather than exclusion. Ay yung mga pariseo, hindi, exclusion sinda. Pag nagkasala ka na. Dahil na. Pero kay Kristo, hindi. Nagkasala ka, may pagkakataon pa. Yan. So, the context of controversy.
Basahin ko mga tugang. Pope Francis has stirred debate by proposing pastoral approaches to situation the church traditionally deemed irreconcilable. So yun ang mga approaches. Ano? For example, isa sa mga approaches doon, the divorce and remarried cohabitating couples, homosexually inclined faithful, and others. Yan. Critics saw ambiguity. Yun, medyo supporters recognize a deliberate effort to extend mercy and invite back those ones locked out. So kung mahiling ta mga tugang, si Kristo nga ni, ano ginibo ni Kristo nang siya nabubuhay paligid sa daga? He reached out for people. Oh, kay Mary Magdalene. Oh, sa mga kay Judas. Mahiling ta mga tugang, inipon mga to extend mercy and invite back those ones locked out. Yun. So in truth, these controversies are better viewed as pastoral experiments. Attempts to unlock doors that seem forever bolted. Kasi may mga hindi na nagsisimba, kasi nga di na kami naman tinatanggap ng simbahan Kasi ito na nga, mga divorsyado kami, so hindi naman kayo nakakapag-komunyon, so hindi na tayo magsisimba. Alam mo, every now and then, pag may nagkukumpisal sa kuya na arog ka ng sitwasyon, ang advice ko nga sa kaninda, arog kayo totoo, hindi kita pwede mabigyan ng absolusyon kasi abod kayo na may kinakasama ka, pero day ka nang gan makalingaw, magsimba ka manggiraray. Hinguwaon mo. Pero alam mo talaga minsan, miski nga itong babae, gusto talaga magpakasal sa simbahan. Pero ang problema, yung agum niyang lalaki, ayaw. Anong sasabihin ko doon sa babae? Hiwalayan mo na yung agum mong yan para maghanap ka ng lalaking magpapakasal sa simbahan. Ganun ba yun? Pwede rin. Pero hindi ko naman ginawa yun. Pero alam mo, ang Santo Papa kaya, pagdating sa mga diborsyado, yung mga may mga agong na arugan, na dahil pwede makapagkumpisal, dahil makapagkumunyon, talagang medyo siya, ang puso niya nandoon sa may mga makasalanan. Napakaganda Kaya controversial nga po siya. Tandaan po mga tugang ito po ay mga pastoral experiments that attempt to unlock doors that seem forever bolted. Nakakandado na talaga. Ang simbahan ba kailangan kandado o kinakailangan abierto? Yan. Kaya minsan may mga sa simbahan na ayaw na magsimba kasi ang simbahan nakakandado para sa makasalanan. Makasalanan ka, hindi ka na pwede pumasok sa simbahan. Diborsyado ka o mamamatay kang tao, hindi ka na pwede. Mali po yan. Alam mo ang Panginoon, ay nag-reach out sa mga taong mga makasalanan, kahit sa mga prostitutes, sa tax collectors. Anong ginawa ni Kristo? He reached out. At there was a time na si Kristo nga, pinagkamalian na, the friend of tax collectors, friends of the prostitutes, friends of sinners. Yun, naging controversial si Jesus. Dahil saan? Sa pag-akay niya na ang mga taong ito makabalik sa simbahan, makabalik sa Diyos. Kaya nga, nung sinabi ni Pope, who am I to judge? Magayon ito, who am I to judge? He was again misinterpreted. Yan ang problema doon tayo kasi, kaya minsan may mga lumaalis sa simbahan because we don't care. Bato-bato tamaan, wag magagalit. Talaga naman Do we really care for those people? Alam mo, may simbahan. Alam ko, may simbahan, may sektang ganito. Dinadalaw talaga nila yung mga tao doon sa barangay. Oy, Brad,
parang hindi ka na yata nagsisimba. Ano? Yun. They care for them. And do we really care? Ang tanong, do we Catholics care for those abandoned, the marginalized, the depressed, those people out there? Yan ang tanong ni Father Boots. Yun, ginawa ni Pope Francis po yan. And most of the time, naging siyang controversial. Ano? Nang sabihin niya itong divorciado, yung mga na remarried, cohabitating couples, homosexually inclined, faithful, and others, na bumalik sa simbahan para mabigyan ng kapatawaran. Ano ang nangyari? Yun. Naging controversial siya. He was trying to open the door of the church. Yun. Are we closing the church? Are we closing the doors of the church? Yan ang tanong. For judgment I came into this world, that those who do not see may see, those who may see become blind. John 9 verse 3. Okay? Ito pa. At anong ginamit ni Pope Francis? Mercy as a door opener, not door closer. Yun, napakaganda mga tugang yung ang ginawa ni Pope Francis. Ano? Ang talagang ang kanya is ang awa. At the heart of Francis' outreach lies the balance between truth and mercy. He invokes Christ's ministry to sinners, the chapter 5 of Luke verse 32 as the model. Ano? Makikita natin sa Amoris Laetitia 2016. Rather than blanket exclusion, Francis calls for discernment, case by case guidance, that they in some instances amid the divorce and remarried to communion after the process of penance and accompaniment. Okay, importante po ini. Ano? Na akayin po natin ang lahat ng tao, lalo na yung mga marginalized, yung mga nasa laylayan, ano, ng simbahan na hindi gaano magmamalasakitan. Sila po ang dapat natin lapitan at ibalik sa simbahan. Ano? So let us practice accompaniment. Yun ang importante dito. Tayo ay maging taga-akay. Ano? Kasi kung hindi tayo magiging taga-akay, may mga sekta dyan na sila ang aakay. Kaya nga may mga Katoliko na wala na sa pagiging Katoliko kasi hindi natin inakay. Mabuti pa yung ibang sekta, sila ang nag-akay kay Kristo. Yun, kulang tayo dyan. Practice accompaniment. Priests are encouraged to walk with people, listening without rushing to condemnation. This is not a relativism of morals, but an extension of grace. Hindi ba? Christ ate with tax collectors before calling them to conversion. Sa ating kagad huhusgahan pa natin. Yan pinsan ang problema sa simbahan natin, ano? Maraming mga judgmental, maraming tagahusga kung walang maging awa. Yun ang importante sa panahon ni Pope Francis. Hindi pong iniwan sa atin ni Pope Francis, ipatuloy po natin ang simbahan na maawain. Ang sabi ni Matthew chapter 9 verse 13, go and learn what this means. I desire mercy and not sacrifice. And ay babalik muli si Padre Bus pagkatapos yung paggarundom. Ang oras timing ko yan, 41 minutos makalipas ang alaw na ning hapon. An oras hatod sa Indukang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ginebra San Miguel. Gin is in. Gin to win. Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus,
Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauot. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauot. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sama natin ang Diyos. Okay, balik po kita gagawin sa programa pa rin na hapon with Father Boots Pumbasi OP. At manyan mga tugang, sabi ko nga, magayunan ng mga pangaral ng Santo Papa, Pope Francis, dating Pope Francis, yung maong Pope Francis, mga tugang, ang imbitasyon sa satuya na maging mawain. Ano? Yan naman talaga ang sinabuhay niya, maging mawain. Kaya nga, itong tinatawag nating accompaniment, ano? We have to accompany yung synodal walk, ano? At sa pagbibigay ng mga inihong tabang sa mga tugangtang nasa laylayan. O yung sa pag-open ng pintuan sa mga impossible cases, ano? Lalong-lalo niniho divorce and civilly remarried, lacking annulment, traditionally denied sacraments, hindi ba? So, anong gagawin natin? Ito mga diborsyado, pabayaan na ba lang natin o tabangan ta? Yan. Yung mga cohabitating couples, living as married without the sacrament. Yun. Yung mga tugangta mga homosexual persons and stable union, often feeling unwelcome in parish life. O yun, ang simbahan ba natin ay unwelcoming o welcoming? Yan po ang, alam mo, maganda itong ginawa ni Pope Francis na binabalik ang simbahan katoliko para ang simbahan katoliko maging welcoming. Ano? Lalong-lalo sa mga sinners. Ano? Maganda po yun faithful in irregular situations. Ganun po yun. Ano? Magayunon. Kaya talagang sana itong mga itong sabi nga ni itong mga itinuro sa tuwi ni Pope Francis ay talagang may sa buhay ta. Okay? So actually may biblical and doctrinal foundations din nito. Bakit? Tandaan po natin, hindi ba? The parable of the prodigal son. Natandaan natin 'yun. Ano? The father runs to embrace his lost son, ignoring protocol. Bakit? Sa simbahan may kailangan, may protocol. Alam mo, minsan mga protocol na yan, nakakapagpahirap yan Ano? Kailangan may protocol. Dapat, alam mo, tingnan mo, itong parable of the prodigal son, yung tatay, ano? Doon sa prodigal son, anong ginawa? He embraced his lost son, ignoring the protocol. O si Christ and the adulteress, sa chapter 8 of John 1-11, nabasa natin ito, hindi ba? Yung babaeng hinatulan. Ano sabi ni Kristo sa kanya? Yung awa ang pinairal ni Kristo, hindi panghusga. Problema sa atin mahilig tayong manghusga. Ano? Kaya nga, minsan marami na iskandalo maraming umaalis sa simbahan dahil maraming mga tagahusga kaysa maraming
may mga may awa. Ano sabi ni Kristo doon sa babae? Ano? Has no one condemned you? Sabi ng babae, no one, sir. And mercy does not dismiss truth. He tells her to sin no more. Actually, madali yun. Kaya nga, ito yung konfesyon ng babaeng ini. Ano sabi ni Kristo? Okay? Sin no more. Huwag ka na magkasala. Tapos yun. Hindi yung sinasabi ni Kristo na okay lang ang pakikiapid. Hindi ba sinabi niya yun? Ang sinabi ni Kristo, huwag ka nang magkasala. Yan. Dapat we have to be an extension of mercy. Okay? So sa Catechism of Pastoral Charity, maganda po ito sinasabi digdi. Sa Canon Law 1776 and 1717 urges pastors to avoid scandal by word or example, yet never forsake the lost sheep. Ano? Huwag natin pabayaan ang mga naliligaw na tupa. Maraming naliligaw. Francis Outreach stands firmly on the biblical mandate to seek the lost. Tandaan po natin ito eh. 3 letter L. Ang simbahan ay mayroong gawin. Dapat hanapin ang mga lost, ang mga nawawala. The lost, the least, and the last. No? The lost, the least, and the last. Even when it means approaching what the Pharisees would label unclean. O bakit tayo nagiging mga Pariseo muli? Yan ang tanong. Yan ang problema minsan sa atin. Bakit tayo nagiging modern scribes and Pharisees? Yan ang problema. Are we, maganda itong pangapunan ni Pope Francis nang siya nabubuhay pa. Ano? Na tayo ay to reach out for people, especially the lost, the least, and the last. Ano? Kahit ikaw nga ay i-label na unclean or controversial. Tandaan po natin, sabi sa Gospel of Mark chapter 2 verse 17, the Son of Man came to call the righteous, not to call the righteous but sinners. Kung titingnan natin, di ba? Sino ay pangangailangan? May sakit o yung walang sakit? Yung may sakit. Ano? The Son of Man came not to call the self-righteous, but sinners. Yan ang importante. Nga lang, siyempre, kadakol dyan na misinterpretation. Okay? So, the risk of misinterpretation, yun doon ang tension mga tugang. Some fear that case by case discernment becomes de facto moral relativism. Akala nila, clear teaching and objective moral norms must accompany pastoral flexibility. Yan. Sabi nga, easier said than done, Father Butch. Ano? O sa formation ng mga padi, priests need robust training in the art of accompaniment, knowing when to offer firm correction and when to extend listening and mercy. Yun, kaya nga, ang mahal na Santo Papa, si Pope Francis, ay itong synodal nito, Synod of Synodality. Maganda ito. Ano? Ensure that impossible cases remain integrated in the process, not sidelined or minimized. Okay? So, yun. Kaya, mahalaga po ini. From closed gates to open arms. Yan. Kaya yan mga tugang ha. Pope Francis' so-called controversies reveal a vision. No one is beyond the Father's welcome. Tandaan po natin parable of the prodigal son. Ano? No one is beyond Father's welcome. God welcomes everyone. Tandaan po natin yan. By crafting pastoral pathways for those once deemed irredeemable. Ang sabi kasi, ay, irredeemable yan. He invites the entire church into a deeper communion with Christ's mercy. Sa next Sunday, ating isa-celebrate mga tugang ang divine mercy. And sana po, let us be like Jesus. Let us be merciful to others. Ano? The challenge now is to guard those opening against abuse, ensuring the lead not to
into doctrinal confusion, but into heartfelt conversion and sacramental healing. Okay? So let us pray that every impossible case find its way home to the heart of the church, and that our pastors in Francis' spirit ever remember. Yun, parang maalala natin. Tandaan po natin, sabi sa Revelation chapter 3 verse 20, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in. Okay? So mga tugang, papapasukin ba natin si Kristo muli sa buhay natin? Yan ang tanong. Anyway, babalik po si Father Butch pagkatas ng pagramdam. Tayo po muna ay mag-break. Ang oras sabi ko yan ay 53 minutes after 1 o'clock. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kasama natin ang Diyos. Di ako mangangamba. Okay mga katugang, padagos kita mga sa tuyang programa Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At gusto ko lang pong ang ebanghelyo sa araw na ito, sinabi ko kanina, yung accompaniment. Ito po ay tungkol sa dalawang alagad ni Jesus na pauwi na sila sa Emmaus. 15 kilometro mula sa Jerusalem. At pinag-usapan nila ang nangyari. At may sumabay sa kanilang lalaki na hindi nila alam. Ang tanong ng lalaki, ano bang pinag-usapan ninyo sa daan? Tumigil silang malungkot at sumagot ang isa sa kanila na nagngangalang Cleopas. Sabi, bakit? Mukhang ikaw lang ang kaisa-isang sa Jerusalem na di mo alam ang nangyari noon sa mga ilang araw. Kunyari, yung lalaki ay walang alam. Sumagot siya, tungkol kay Jesus na taga Nazareth. Yun, nag-istorya sila. So, napagaganda, nagkwentuhan sila yun. At then, at the same time, ito po ay accompaniment, paglalakbay. Okay? Yan po sa Ebanghelyo sa araw na ito, sa Lucas, Kabanata 24, talata 13 hanggang 35. Ang ating buhay ay isang paglalakbay kung saan sa ating karanasan ng pagbagsak o pagbangon at sa pagpatuloy ng paglalakbay sa kabila ng kabiguan, ay matatagpo natin ang presensya ng Panginoong muling na buhay. Tandaan po natin, God will come. Okay? God will come along. Yan, sabi nga, ito ang karanasan ng lalaking ipinanganak na lumpo na pinagaling ni Juan at Pedro sa pangalan ni Jesus. Taglay ang kanyang bagong Kristo, tumindig siya, lumakad at lundag nagpuri sa Diyos. Sa Ebanghelyo sa araw na ito mga tugang, sinabayan ni Jesus
sa paglalakbay sa daan patungong Immaus ang dalawang alagad na nalupaypay dahil sa kalungkutan at kabiguan. Ikwinento ng dalawa kay Jesus na di pa sila nakilala ang pagkamatay ng propeta. Kinaasahan nilang nagliligtas sa kanila at ang balitang muli na buhay at nagpakita sa ilang mga alagad. Sa paghati-hati ng tinapay, binuksan niya ang kanilang mga mata at kanilang nakilala ang Panginoong muling nabuhay, nakipaglakbay sa kanila. Ito makikita natin na ang Diyos ay nakikilakbay sa atin. Ang tanong lang ay, do we allow, do we allow God to walk with us? Or hindi natin hinayaan ang Diyos na makisama sa atin paglalakbay. Dapat sa buhay, dapat isabay natin ang Diyos sa ating paglalakbay. Napakahalaga po yan. Kaya pala, ang kanilang puso may pag-aalab na di may paliwanag sa kanilang paglalakbay na ang kasama pala nila ay si Jesus na. Ang problema kasi nga, we do not recognize. Di ba tulad ni Maria Magdalena sa Ebanghelyo kahapon? Hindi niya na-recognize si Jesus. Akala ni Maria Magdalena isang hardinero. Ito naman, dalawang alagad, akala nila isang taong walang kaalam-alam tungkol sa Jerusalem, yung nangyari sa Jerusalem, yung pala kasama nila ay si Jesus na. So ito po ang hamon ni Father Boots bago tayo pagsamantala magpaalam. Sana po makilala natin, ma-recognize natin, mapansin natin ang Diyos sa buhay. Yan. Sa panahon ng pagkabigo at walang pag-asa, ang Panginoon muling nabuhay ay patuloy na nakikipaglakbay sa atin. Bagamat di natin siya nakikilala o di naunawaan ang mga karanasan, dalim natin ang pag-alad ng ating puso na nagpapahayag ng kanyang presensya. Napakahalaga po ito. Ang Diyos ay palaging present. Tayo lang siguro ang absent-minded. But anyway, inabot tayo ng oras ng pamamaaram. Ako po ay nagpapasalamat sa ating technical. Ang technical po natin yata ngayon ay si Nald Baldo. Thank you very much, Nald, sa pag-assist. At the same time, sa ating IT production, si Jerome Martinez. Thank you very much. Ito po muli si Father Boots Mabasi OP at patuloy natin ipagdasal ang ating mahal na Santo Papang Yumao na si Pope Francis at ganun din po yung kanyang mga aral, yung mga itinuro sa tuya ng siya na bumuhay pa ay ating alalahanin, lalong-lalo na ang kanyang halimbawa ng kapakumbabaan, simplisidad at ang pagiging mahirakon. Humility, simplicity, and compassion. Yan po ang sa iyang mga iniwan sa atin. At dahil maging mahirakong kita. Anyway, ako po'y nagpapasalamat sa inyong lahat. Magkita-kita muli tayo bukas, Huwebes, sa programang Marahay na Hapon. God bless you everyone. Bye-bye for now.